Lis ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Lis ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Lis ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Lis ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Lis ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Lis ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Lis ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Lis ng Kasuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Reng opinyon na ring bisita kay tutuking programa, alin na la opinyon ni Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Mabiyasa tamo sanang sumuring niya masamas. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman, King Pampanga. Pampanga, Pampanga, as na po Kanyaman, Keti Pampanga. Makasuelo tamo naman po. Uli na nitang ating tamong pamitalamitam, ngening kaorasan. Maya paugto, kabalet, nananu ko man po, ngening aldo, burimi kayabe da kayo king katamong pamitalamitam, ikami ning kanakong partner. Medley kami mong bagya, pero palagi ako kasalungsungan yung mamangan o nung mayari na ko pong mamangan. Abayin nyo kaya po king katamong programa, live tamo po. Kaya pong kakatamong free-to-air TV Channel 36. Makanyan muna po king kakatamong official Facebook page. ACLTV 36 Official. Makanyan mo naman po king katamong YouTube channel. ACLTV 36 Official mo naman. Nanu pata, ingamanong siswan, ang po yung kulturang Kapampangan, ng kikatamang pong gambulan, at pagmasabalan, ngayon pong aldona po ning Miyerkules, 8 ning Nobyembre. 8, kapilis na. Saguli, lalakad talaga yung Aldo at papalapitan na ka rin special holidays. And kaya bayo ko po ngayon, uling niya po miyang alabasan na Aldo, bumawi ko pa mo po, kaya mo pong host. Malwat siya po miya wala, ne? Makanyan mo naman po, dapat makapag-absent ko naman. Gagansyahan ako. Pero balo yun po, muna po kasing kabising kaya katamo kapatad, Jody Burr. Anyway, congratulations. Ika palang Vice President for TV naning Central Luzon Media Association Pampanga. And dakala salamat siyempre kay tiwala na rin kaya katamong kayabe kay CLMA Pampanga Chapter. And siyempre, nung ating kayo pong buring shout out, greetings, padalayo po king FB Live tamo. At nung ating ko pong buring sabyan king kikatamo pong question of the week, i-chat nyo mo naman po king kikatamong live, naan nyo po waring kikatamong question of the week? Ipakit yun magkaswelo ka Jody Burr, king kikatamong question of the week. Ay nuko, lentaya. Wala tayo, Mga nanong diskarte, dareng tawong mapanutang. Marakal ka balo. I'm a victim! I'm a victim! I'm a victim! Siguro kayong Biyernes, i-share mo kaya kami na anong Ay, ako bisa po ta. Habalo lang yan. Mayari yan yung programa tamo. Mayari rin share ko kaya kayo. Pero ngayon po nga doon ngayon, siyempre atin tamo pong bida nino po rin. Bida tamo ngayon yung birthday celebrants. Yan, o ren na. Basan ta na lang rin mag-birthday.
Ay, ne. Ayan. Kaini. Lako yan pa itang greeting Yan. sayaw. Kaini, ne. Kopo. Package deal. Package deal. Happy birthday, Kumaring Lisel Malyari Cabrera, Apong Neni Mose. Ampoy nanang Vicky Maria. Kanila kaya kala pa bati rin, eh. Ali, Yan, kahila rin, pinareta mag-comment mo. Batsa po kan Julie. Nino pong Julie ni Julie Andrews. Ne, o nino pang Julie tang bakery. Sabi na, we all love you, ne? We all love you, ana. Ay, palagay ako, marakalataw rin. Lula mag-birthday. Ina sobrang sanghayang pampansit, ne? Baloy na po yung gawan nyo. Awa, Jody Barnapon man, natin tama ka dyan. Package deal na rin greetings. Malyari naman po yan. Malyari mo naman po yung package nila. Bisa kayo, January to December. I-greet na lang naman. I-advance. Nila pong tutuging mag-birthday. Birthday na po Michelle Manansala, inga BFF na ning kana akong sister-in-law ay Angelica Mamangon. Cham, happy birthday kaya ka. Sana masayang birthday mo. Dahil ka na, sana hapakapsi ka rin bisita mo. Mo kaya hapakapsi ulit. Mo kaya hapakapsan, uling at suka, Hawaii. Ne? Mag-enjoy ka. Gana sana ang birthday wishes mo matupad. Happy birthday na para kung metong aldoy ni. So, nung makatutok kayong kanahong kumare, nina. Wow. Happy birthday, Johan. Season Tiglaw. Johan, happy birthday kaya ka. Sana dagul kang tintakot ken Diyos, ne? At maralas kang tataluki, karen kaya kang pengari. Dagul ko sa biyasa, matenaka ng pong malagu, kalupa ng kumari kong Joan Season. At sana niyan dakang regalo itang burimo. Happy birthday, Johan Season Tiglaw. Ay, kaya biya tayo ni King Laos Group of Companies, kaya niya pong corporate guarantee. Betong niya po ka rin mamuntukan ng corporate guarantee insurance company na po ng LGC. Happy birthday, Ma'am Rochelle Torres. Nanong atin ma'am, pesa raming CGIC kanya. Nuling palagay ako, pakiter ka, pakanan mo nga ding taga CGIC kanya. Karakal tam kikirit Aldoldo, talang miraras siya ngayon pong pansin. Happy birthday! May you have more birthdays to come, Ma'am Rochelle Torres. Happy birthday, Koyang Emil Huab. And wishing you good health and the kalpang blessings. And hope to see you soon, insan. Alam mo naman, kailalawot, sintingan. Buwak mo yung depression. Happy birthday, Koyang Emil Huab. Happy birthday, Ken Nemang Kaini. Bright FM, ne? King radyo na po ng Roman Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Chin Dugid, meron nga po karang reporters da. Happy birthday, Chin. And sana dakal ka pang coverage gawan. And dakal apag silben mo pa rin kapampangan ka rin kang reporting king maluwat panahon. At palagay ako, kinabsila rin taga Bright FM. Sana kami apakabsi mo kami naman. Happy birthday, Chin Dugid! Happy birthday, dati kong boss, king Public Affairs and Media Production Unit, ne? Kanita, king City Government of San Fernando, Pampanga, dati yung kayabe, king Infomax ni Sir Patrick Calas. Sir Pat, sana masayang birthday mo. Wishing you good health, dakal pang blessings. And sana ating pamikatagon na ikatab mong original pampumikit-ikita mo. Happy birthday, Sir Patrick Calas. Happy birthday, Dale Dizon Lingat. Yan nga talong bansa. At suya naman na limang bansa. Ingwe-wave na Canadian flag, Canadian siguro citizen. Siguro may kaya, meging citizen. Wow, so sana ganang birthday wish mo matupad, ne? And siyempre, wishing you good health kaya kang pamilya and dakal-dakal pang blessings kaya kayo Ken, kaya kayong Don Jamie, Kariba Pangolji, and Tita Inday. Imingat kayo lagi. Happy birthday, Dale Dizon Lingat. Ay, hindi kayo pwedeng kalingon kasi pinabili ng wali ko. Happy birthday, Princess Ainsley Cortez Apostol. Princess, sana dagol ka namang biyasa, malago, ating takot king Diyos. And always listen to your parents because mothers knows best.
Sana apakabsi mo rin kakaluguran mo rin kaklase mo. Nanong tao, mo na kaya padalan. Basta dapat importante masaya. Ito lang kitang letra, ito kitang background na. Lawan may sakto yung Sakto yarugong. Susubong ice cream na ano atin yung tao. Pero palagi ako, Baguio ini. Baguio City ini, oh. Dito ang ating mag-bike Burnham Park. Ako, tsaka naman mga ice cream. Tsaka naman mga ice cream. Happy birthday, Princess Ainsley Cortez Apostol. Ba? Oy! Ay, sagli, Lako ko. Anong nga Safe Travels to Nunag, Kiambao family. Ito lang ang aeroplano. No ka rin ko man munta. Mimingat kayo. God Aliway ka bless ita. you all. Maika. Itang Maika kita girl. libutan, Duwapi. Maika, tutuki na ka. Tutuki yata ang makuha kay Safe Travel, sana. Ating gawaling passport. Kung ano kami tuki karela, mimingat ko po. God bless po. Kaya kayong biyahe. Yan. Kaya Nunag Kiambao family. Yan. O bayo ko po biyaren balita ne, ore ni Mane Naila rin kaya katang mag-comment po keng Facebook. Hello po, ana, kumusta mga kabayan? Ana, God bless you all. Anang Sela Bustamante, Anang Sela, no ka rin kayo po kanya, ne po. Lupang at siya aliwang bansa kasi Nanang Sela. At yung kaya katamo pong avid viewer ay Cesar Montana. Naman, albena naman po. Kaya katamo dakal pong salamat kaya kayo. Oreni na po ne, oreni na rin balitang balen, balita po Keti, Labuad, Kapampangan. Midi nano kanung bayong lugal deng artifacts at dating atsuking nayong Filipino Cultural Park King Clark. Agpanggang Tarlac Governor Susan Yap, sa samas deng dating government building King Tarlac City, ban ka rin la i-display. Deni pong atsuking migit 5,000 koleksyon. Bang abalo tayan, o yan ne, mamali tayo po, Paulo G. Santos. Pakatalakadla pa rin mialiw ang replica of villages ang may sabing landmark ng Pilipinas ken dating nayong Filipino Cultural Park Kenny Clark Freeport Zone. Kayabe kareni ing Barasuin Church na ning Bulacan, Rizal Shrine ning Calamba, Laguna at mialiwa pang istruktura aminunang mitalakad anyang 2007. Agpangkan Tarlac Governor Susan Yap at chairperson ning Central Luzon Regional Development Council atin pa mangailangan na midinan lang bayong santungan deng artifacts sudati king misarang nayong Filipino Clark. Siguro sa marami sa atin, no, you've heard of Nayong Pilipino. Dati nandun sila malapit sa airport, tapos nalipat na sila sa iba't ibang lugar. I had the chance to meet the director na for many years pala, naka-warehouse lang ang mga almost 5,000 artifacts ng Nayong Pilipino. So I invited them over kung gusto nila. Meron po tayong lugar kung magiging suitable sa kanila. E nakita nila mukhang okay. So by March, Nayong Pilipino will be house na here sa atin dito sa Tarlac. Maka-display laking bulwagang kanlahi kin Tarlac City, reng mapilang artifacts. Agpangkang Yap, makayantabe ing provincial government na ning Tarlac, keng pamanyinup king kasalesaya na ning bangsa. Pinuri na naman ning Director General na ning National Museum ay Jeremy Barnes ing inisyatiba ning Tarlac LGU isinup deng cultural artifacts. Yeah, because the reason government agencies have collection katulad ng ganito, whether it's National Museum or other agency like Nayong Pilipino Foundation, the whole point is number one to protect kasi medyo rare na o nawala na yung ganitong bagay sa kasalukuyan. And number two, para makita mga tao, para ma-appreciate. So kailangan talaga ipalabas or gawin ng some sort of access. So dalawa yan, dapat protektado, maganda ang display, kontrolado ang environment, secure siya para hindi naman umanak o madamage. And then number two, talagang pwede punta ng mga tao para makita. Kasi property nito ng buong taong bayan. Samantala, kinumpirma na namang Clark Development Corporation President and CEO Attorney Agnes VST de Venadera ang maggamit na lamo naman ang timong multi-purpose buildings deng aliwang istruktura keng dating Nayong Pilipino. Well, yung Nayong Pilipino dito sa Clark,
binubuhay ng, nilinis na in fact, ng CDC, no? And a portion of that is already being used. Of course, another na yung Pilipino can be put up anywhere and everywhere. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Alam mo, Jenna, importante talaga na detang ating ulaga king kikatamong erensya, king kasalisayan, di nang dapat talang panahon, conserve tala, preserve tala, bakit ang detang datang pang-anak. Balo, ama kanyan pala ini, actually, nung isipan mo pin ngayon, 2023 na, potang manakat karugong gamit, yan. malan, bale, may gawa pa 1900s, 1800s, ne? Kalawata panahon po ita. Itang mabibigla ka. Kalaot na pala yung disnan na ningki katamong kasalesa. Tsaka siyempre maniglo ka pa mo rin. Masanting ka rin ngayon. Balo tamo no, karintala puntalan. No, karintala akit. Ela po kabuda, pakalat-kalat. Nepo, atin lang, house na lang masalese. Bakan ta, I appreciate tala. O hindi naman po itutukita ang balita. Yan. Megumpisaning ligligan darang iganting Belen. Nung ating tampong Giant Lantern, Kenny po kayong San Fernando, atin lang Giant Belen, King Tarlac. Miras la kay nga 50 at lureng participants kay nga kalabinganam a edisyon ning kapeka paninayang Belenismo Festival. Idake na kaya katamong Paulo G. Santos deng detalye na ning balitang yan. Mikaswelo larengan ang kampang matwa amen nakit kang balenay ni king tulid na ning Camp Cervellano Aquino, Tarlac City ining Lunes, November 6. May gawaya kayong light materials antimong pamepe nga baniku at kwayan at miyaliwang sulu ing Belen. Minsan po nanonood lang sa TV o sa cellphone. Ngayon lang po pumunta ng mismong pagka-open ng Belen. Ano masasabi mo ngayon? Maganda po. Mas maganda po kasi ano last. Okay po, maganda, masaya. Pinasaya ang maraming tao. Taon-taon po nandito po kami kasi dyan lang po kami sa loob. Nakikipagsiksikan. Apin ning kalabingan na mabanwang pamidaw na ning Belenismo Festival king Tarlac, apani munan daremiyendang di Doña Isabel Cojuangco Suntay at Isa Suntay. Nasa na ning festival apasik na nga ning bayanihan spirit king Tarlac. Tinagon neman ken pamagumpisa na ning kapiesta ni Secretary Gibo Chidoro na ning Department of National Defense at tubo mo naman king Tarlac. Hahanda na tulad nito na gawa ng Tarlac Heritage Foundation tumutulong na maibalik ang spirito ng Pasko sa atin, at ang tunay na diwa nito, sa Belen nga ang pinili, the birth of our Savior. Yan naman talaga ang diwa ng Pasko At secondly, pinakikita nila yung heritage ng lalawigan namin na actually very, very close ang militar sa probinsya natin. Sana sa gabay ng ating Panginoon, maging matahimik at mapayapa ang ating Pasko at masagana. Pwes salamat naman ni Mayor Christy Angeles na ning Tarlac City kin Tarlac Heritage Foundation, uli ning karelang South kin tourism industry na ning syudad. Yes sir, kasi taon-taon naman po dumadagsa ang mga turista dito every time na nilo-launch ang Belenismo. And lahat po excited kasi every year iba ng iba ang mga dinidisplay ng mga design. Always something new every year, something to look forward to. Kaya I'm sure mga turista, pasyal kayo dito sa ibang bayan, come and visit Tarlac Province. Naku, marami po kayong makikitang magagandang Belenismo sa buong lalawigan. Agpangkin Tarlac Heritage Foundation, miras lang ang 50 at lureng participants kami iyaliwang kategorya na ning Belenismo Festival. Kayabe ka rin kategorya rin community, church, monumental, municipal ang pang non-municipal. Kayabe Paulo G. Santos, ako po yung kaya kayong talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen. Maswelo lang nga kakit na taglos pa mo rin yung tradisyon aning Belenismo, king mabilog at Tarlac. Siyempre, masanting mo naman na susuporta karing effort sa Reni
ding mamuntukan kareng local government units. Wow, tsaka bala mo metong niya pa yan karen pwede tamong puntalan. Siyempre, mo one-day event yan Malyari talang rin, bisa pang mamasyal, magpaletrato ka rin. Actually, yan nga metong kareng amin miss ko na kareng ning banwa-banwang ating Belenismo. Ako pa may nakit. Or ako pa may pag-cover kay Belenismo. Sana lawen tamo next. O mamasyal na ako mo. Sali na nga mong Belen. Sali na kang Belen. Kabit niya keng bale mo. Oy, Nina. Bakit tangin na karugula laot at karin na kamo magkain. Umakaing laretan tao. Ikit mo naman, magpa-picture ya. Apin mura rin ka, burita mo ang akitala kay nga social media accounts. Meniglo. Karing Belen. Maniglo ko ng po tangikit ka. O sige po na. Kayong paami katago na ini kabalan. Jody Burr, pakilala tanya po yung kakatamong digital TV viewer of the day. Nino yan, lawen tayo. Pakibaluan tamo ning... Ay! Sagli o talay rugong litrato. Pero yung kakatamong digital viewer of the day, Lian Michael. From Caloocan City. Caloocan City! Michael Candidate Lian. Number 1, sige. Michael Lian Tur. Yung gamit na po Sharp Digital TV, ita pong pepal to na ita. Makangangaya po lupa ng dati Danupan. makapikit ka. Ayaw na Just received your transmission here at Caloocan City North using Sharp Digital TV ISDB. Baka kagaling mo naman. Bali mo rin technical arena, Mr. Lian Michael. Siguro kaya And my UHF outdoor antenna is DX antenna UAH 500 model. Thank you at mapapanood na namin kayo. Feeling ko, burin ng Sir Lian Michael, sali kayong Sharp Digital TV, ang UHF outdoor antenna. Wow. Kasi sagap na yung kikatamong digital transmission. Lalawen na. Siguro burin na yung lawen. Kumbaga, i-critic yung kakatamong digital test broadcast o ni Maswell ya. King kayang iki. No, bisa ko pong mapiling digital viewer of the day. Siyempre, mag-selfie na kayo po kayabe, inke kayong TV, kabang malbi kayong CLTV 36. Send nyo po rin pictures yung kinke katamong official Facebook page as CLTV 36 official. And pag na kami po kabalen, Aldo ya po, inke katamong digital test broadcast. 7 p.m. to 10 p.m. Yung buro na pong sabyan, nung maka-analog ya, yung television nyo, ay yung kaya po ayalben kareng may sabing oras sa reta. And nga po, agatanda kayong i-check yung TV nung digital ready. Yes. Po, lawen tamo po nung akwaying masala, ang pong malino, yung kikatamong istasyon. Lawen nyo pa mo po nung digital ready At munta kayo po king settings, Pindutan yung menu. Pindutin ang menu. Timid po yung menu. Karin akit sularetang option na digital ang po pang analog. O isagli, o talaga kayo kung papalto graphics. Tama kasadya. Kaya ba't pilinan niya po yung digital nung analog mo, ala kayong aliwang choice ng buri na pong sabyan, po digital reading TVU. So, in choice po, malyari kayo pong mag-subscribe kare pong kakatamong cable providers. Siapin po yung air cable convert sa pong Signal TV. At king Signal TV, chuta mo king channel 115. Balo ko ka rin cable partners mo naman, basta digital kaya mo naman, transmission, malyari lang makwa. O kaya, nung bisa kayo, alilan nyo na yung TV, mag-digital na kayo. Sali na ko, yun namang digital TV box. Bakantang asagap yun yung digital test broadcast in CLTV 36. Okay, sisinyal link kaya katamong matuwang kakaluguran, Kenny. Ako, pumama ko kabalen, huling kaya katamo pong pa magbalik, pisabyan tayo po ining makasadyang trade fair para kareng Hortelano tamong kabalen, a beneficiaryo ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. Magbalik kami po. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga, I'm coming home.
ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Bala ko sa Waidya. Balo ko Waidya. Pero magbalik po yung kayong programang Nano Patabalo yu po ating kaya pong detangaliwan pong loyal viewers. Panayin nila po rin message. Sa bala mo po at tinabugla uling mababasa rin kanilang message. Send yun na po ngeni. Kayo may kakanabasan minala. Yes. Jenalo, pakilala mo na yung kakatamong bisita. King pami katago na ini kabalan. Muntata na king kakatamong pami talamitam. Kayabe po, kasama po no, yung ating bisita. He's an Ilocano. Kaya po tayo po ay magtatagalog. We are in Filipino muna sa ating pong kwentuhan for today. Ang DTI po kasi ay may nakahandang trade fair para sa ating mga magsasaka na sila po yung mga benepisyaryo ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CAR. Baka po kayo ay interesado po na tumulong sa pamamagitan ng pagbili sa kanilang mga produkto at kung paano yan, no? Makakasama po natin sa ating kwentuhan si Sir Nerson Romero, ang Information Officer ng DTI Central Luzon. Right? Yes, Ma'am Jen, thank you. Magandang tanghali po sa ating lahat at sa ating mga tagapanood. Sir Jody, magandang hapon din po. At salamat po sa pagkakataon nito na ma-promote po namin ang aming 6th CARP Regional Trade Fair na gaganapin. And bibigyan naman kita ng pagkataon ngayon na i-greet, i-shoutout lahat ng gusto mong i-greet kasi baka magtampo sila, Sir Nerson. Lalo na sina RD, sino kasing RD natin ngayon? Nga pala, si Ma'am Brigida Pili, ang ating RD. Baka matapos ang ating programa, umpisahan mo ng inyong pabati. Sana wala kayong makalimutan. Okay, binabati ko po si DTI 3 Regional Director RD BT Pili. Of course, nasa Bicol po sila ngayon sa isang ganap event din po doon na dinadaluhan. At of course, si ARD Edna Didison na nasa Bulacan naman po ngayon for another program din po. At sa mga associates po natin dyan sa regional office natin and to all our 7 provincial offices, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, at Zambales. At of course, syempre to my lovely wife, Rose Ann. Yes. Hi, be. Yun ang pinakamasarap dun, sir. Siyempre, iniintay ko nga baka makakalimutan Baka makalimutan ko, sir, magtampo. And talaga namang napaka-busy ng ating mga kawani, no? Lalo na yung mga heads ng DTI Region 3. Sakto naman si RD Pili, nandoon sa Bisaya, sa may Bicol area. Marami hong pili nuts doon, ha? Ma'am RD Pili, masarap ang pili nuts dyan. Pero, Sir Nerson, ano ho ba itong carp trade fair? Ito ho ba'y nagbebenta ng isdang carp? Yes, Sir Jody. Itong Carp Regional Trade Fair po natin ay isang
trade fair para sa ating mga MSMEs na beneficiary ng Comprehensive Agrarian Reform Program ng gobyerno. So sila po ay maaaring direktang beneficiaryo ng CARP or pwedeng anak nila or asawa nila, no, na nag-venture po into business aside doon sa farming na kinagisnan po nila. Opo. Ito yung, sir, para lang sa kaalaman ng ating mga manod, itong CARP na ito yung ano sila, mga kasamak sila dati. Tapos nag-grant sa kanila yung lupa. Yes, ma'am. And sila tawag natin silang ARBs, ano po. Yes, ma'am. So sila po yung mga beneficiaries natin. Opo. So, bale, tinulungan natin sila sa aside, alam naman po natin sa farming, seasonal. So bilang programa po ng DTI at ng ibang ahensya ng gobyerno, so hinanapan sila natin ng paraan pa or ng ibang venture na business pa po para sa mga lean seasons nila. Meron naman po silang pagkakitaan at extra income na hindi lamang po galing doon sa kanilang pagsasaka. Yes. Gusto ko lang tanong Jody Byrne, Sir Nerson, ano. Alam naman natin kapag usaping farming and farmers products, agricultural products, ang Department of Agriculture talaga, ang nakikita ko meron silang Kadiwa Center and all. Buti po kayo ay nagkaroon din kayo ng pansarili ninyong programa o trade fair para po sa kanila. At pang-6 na taon nyo pa lang po ito, ano, sir? Opo, ma'am, no. Bale, hindi naman po limitado yung CARP sa mga ibang ahensya lamang po. Napakaganda nga rin po na dahil kasama rin po sa mga mandato ng DTI ang matulungan itong ating mga MSMEs. Katunayan po, hindi naman po tayo namimili ng ating mga MSMEs na tinutulungan. Yun po ay pangkalahatan kung gusto po nilang, kung sino po yung may nangangailangan ng tulong, maging mapa-farming man po or maging mga nasa ibang klase ng pagnenegosyo, maaari pong matulungan ng ating ahensya, ng DTI po. Sir Nerson, pero as you have said earlier, hindi po limited sa farming products. Yung itong mga ibinebentang products dito sa ating CARP Trade Fair. Ano ho ba yung mga iba pa na pwedeng makita rito? Tama. Siyempre sir, matutunghayan po natin dito unang-una yung agricultural products nga, yung mga prutas, gulay. Fresh. Yes ma'am, fresh po sila na makikita natin doon. At yung iba naman po, meron na pong processed foods, yan, yung mga nakate galapon, gano'n, ng mga pagkain. Meron din po tayong mga furnitures, mga handicrafts, mga housewares. At mayroon din tayong mga iba't iba pang produkto tulad ng mga yogurt, milk products, chocolates, mga ganun. So, sari-sari po ito. Hindi po siya limited lamang sa mga agricultural products, maging mga home-style decors, wearables, yan po, kasama po yan, kasali po lahat yan sa ating trade fair. Opo. Sir Nerson, no, nakita ko sa inyong DTI Facebook page, nasa mahigit 107, I believe, yung mga ating mga carpreneurs ang nakita ko tawag niyo sa kanila. Carpreneurs. Paano po ninyo ito napili? Paano po sila nakasali sa inyong trade fair? Yes, ma'am. Ang mga napili po natin mga carpreneurs, ito nga po ay naglalaro sa 107. 107 as of yesterday yung datos natin dito. Sila po yung mga na-assist ng ating ahensya pagdating sa kanilang mga products and services. So, ang mga ito po ay mga nakatanggap na ng tulong, ng assistance sa ating ahensya tulad ng mga product development, labeling, packaging, mga workshop and seminars. No? So, pati mga market matching opportunities para sa kanila, ginagabayan po natin sila. At bago natin sila isalang dyan, dapat pulido na. Dapat quality na yung kanilang mga products, syempre, para sa mga mamimili rin natin yan. So, sila yung mga carpreneurs natin na karamihan sa kanila ay natulungan natin, may it be from the start of their enterprise at hanggang sa pagmamarket, pagbebenta ng kanilang mga produkto. Tulad nga ng mga ginagawa nating mga trade fairs na nung kamakailan lang po natapos yung naganap na yung likha ng Central Luzon. At syempre salamat din po sa CLTV dahil isa po kayo sa naging instrumento din po ng pagpapalaganap ng ating mga trade fairs at ng ating mga events. Idadagdag ko lang ma'am dyan po na
na meet po natin yung target natin ng regional trade fair, likha ng Central Luzon Trade Fair at more than double pa po, Sir Jody. Yeah. So ang target po natin is 25 million pero yung sales po natin is nag-generate ng 60 plus million po yung generated sales natin for the likha. At syempre maraming salamat po sa inyo rin pag-promote nito. Yeah. Oh, Jody Boy, di ka nakapagsalita, narinig mo lang yung 64 million pesos. Hindi. Oo. Nakikita ko kasi yung dun mga pinapakita sa TV. Si Bebe, may Bebe nuts, yung all my nuts, yung mga dilis, yung mga nagugutom ako bigla doon sa natatakam ako doon sa, huwag kayong, alam niyo namang oras de peligro yung programa natin, papakita niyo mga produkto. Pero Sir Nerson, kumusta ang pricing? Usually kasi kapag may trade fair, yung mga kababayan natin medyo alangan. Ay, baka mahal or what? Paano po yung bentahan ng mga products natin na kasama sa CARP trade fair? Yes sir, syempre isa rin po sa mga programa natin binibigyan din po natin ng mga workshop at seminar itong ating mga MSMEs patungkol po sa mga pricing ng kanilang mga products na syempre yung hindi naman po nila ikalulugi at hindi naman po ikakasama ng mga mamimili, kakasama ng loob ng mamimili or ikabibigat ng kanilang mga bulsa. Ang masisiguro po natin dito, Ma'am Jen, Sir Jody, syempre, yung kalidad ng kanilang produkto na naaayon doon sa presyo. Saktong-sakto sa presyo at ang kapalit naman nito is yung quality ng products na kanila pong Sabi nga nila, Sir Nerson, maybe you can get more than what you paid for dito sa mga produktong ino-offer dito sa CARP Trade Fair. Sir Nerson, saan po gaganapin ang CARP Trade Fair? Kailan? Anong oras kayo magbubukas at hanggang anong oras magsasara? At pwede bang just in case may mga bultuhang order yung mga bayan natin? Pwede ba yun, Sir Nerson? Yes po. Ang 6th or ika-6 na CARP Regional Trade Fair po natin ay gaganapin po sa Marquee Mall nitong November 16 to 19, 2023. Marquee Mall, of course, Angeles City, Pampanga. No, open po tayo mall hours, Sir Jody, no. So mall hours usually 10 to 7 or 8 PM po. At yun nga po, suportahan po natin itong ating mga carpreneurs, ang ating mga MSMEs. All coming from around the region. Yes, coming from the 7 provinces of Central Luzon. Nabanggit ko kanina, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. At pagdating naman po, Sir Jody, doon sa ating mga bulk buyers natin o yung mga insti buyers natin, open po yung ating mga MSMEs, yung ating mga exhibitors for reselling. Open din po sila na makipag-tie up po tayo sa kanila para sa mga bultuhan po na orders po natin. Actually, sir, yan ang isa sa mga narinig ko dati nung meron akong na-interview sa DTI. Ang sabi niya, ang trade fair is not only to sell dun sa yung mismong day na yon. Ang isa pa sa mga agenda talaga o objective ng trade fair ay makakuha sila ng mga kliyente nila na magiging long-term partner ng ating mga sasali po sa trade fair. Kaya syempre po, Sir Nerson, thank you very much po sa oras po ninyo. Suportahan po natin ng CARP Trade Fair. And syempre, babalik pa ho kami. Meron pa ho tayong pag-uusapan dahil makakasama po natin ang ilan sa mga exhibitors ng CARP Trade Fair dito sa ating programang Nanupata! Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga.
Pampanga, Pampanga, miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Magbalik po yung kayong programang Nano Pata, bali yung pamaswelo tamong yan kaurasan na hindi uling. Adwa po karetang 107. So detang 105, ela kayabe po ta kasi mag-isa rin yung rasta mo. Ilan na pa mo yung katamong kayabe ngayon. And pakilala no pong Jenna Loren kaya katamong bisita uling. Talagang makakaya po na makaproud din pong produktong makairap kaya po kaya kami ngayon. Yes. Oreni na po kabalen bakanta balo yu po na ularetang karelang pagmaragul produkto ulim pong deni po rin dapat tamong tatangkilikan ne po retang gawang lokal ne po balo tamo na istong selita na produkto makasawap ta na keng kaya katamong balen mas makasawap ta po karen kaya katamo pong local entrepreneurs. Kaya betay po ngeni ing mekibandi keng Jken Sports Bag ala pong aliwanan ay Sir Jason Patdo. And of course po, yung owner na naman po ng Sesmar Enterprise ay Miss Marjorie Samaniego. O diba, dimdam niya yung kikatamong at si Balago. Enterprise, Balabargo. Inglesera talagang mamat ni. Sir Jason, kumusta po kayo? And bibigyan ko kayo ng pagkataon ngayon na i-greet, i-shoutout lahat ng gusto nung i-greet kasi baka ako magtampo. Sir Jason, napanood kita sa TV pero di mo na ako sinoutout. Go ahead po sa inyong greeting, Sir Jason. Maraming salamat po, Sir Judy, Ma'am Jen. Binabati ko nga po pala yung mga empleyado ko sa Jken Sport Bag. Hindi ko na po kayo isa-isayin, basta lahat po kayo binabati ko. Yung pong sa DTI, lahat po ng kawani ng DTI, maraming salamat po. Dahil kundi po sa inyo, wala kami sa programang ito. Ikinalulugod ko po na pinasasalamatan sa pagkakataon na ito na mabilang po kami sa programa ng CLTV. Maraming salamat po sa pagkakataong ito. Yan. And siyempre sa lahat ng mga kaibigan, kamag-anak ni Sir Jason, ako na hong mag-shoutout para sa inyo ha. Huwag na ho kayong magtampo. Kasama din ho natin si Ma'am Marjorie. Ma'am Marjorie, kumusta ho kayo? And katulad ni Sir Jason, sana wala kayong makalimutan sa inyong greeting. Go ahead po. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Marjorie Samaniego. Ako po yung owner ng Sesmar Enterprise. Nagpapasalamat po ako sa DTI family dahil sa pag-invite po nila sa amin dito. Malaking tulong po para sa exposure po ng aming mga products na naririto kami ngayon at sa patuloy po na pagsuporta nila sa amin. Ganyan din po sa DOST na tumutulong din po sa amin, sa DSWD po sa programa nilang Sustainable Livelihood Program. Sa mga kaibigan po, sa mga kakilala at sa lahat po ng mga kamag-anak na yung anak ko po na nandito, very supportive. Sumama po siya para daw po merong mag-video at mag-document po sa aking interview. So maraming salamat po. Okay. So si hindi na isa-isa kasi baka maubos ang oras natin. Pero
nasa harapan po natin ngayon yung Kanilang mga mga produkto products. pong ino-offer. Ayan. Ito, unahin na natin si Ma'am Marjorie dahil siyempre, ladies first. Ito, nakikita nyo ho dito, meron siyang Sesmar Natural Turmeric. Ayan, Ay, at turmeric. chili garlic oil. So, sa mga mahilig medyo, sa Oliver? Ayan. chili garlic oil, ng Sesmar. Saan ba ho ba itong produktong to? Saan gawa? Sa anong probinsya? Hermosa, Bataan. Hermosa, Bataan. Talagang meto. Meron pang isa. Ito, bagong-bago to. Gawang darling. Kung ayaw nyo darling, honey na lang. Ayaw nyo rin ng sweetheart, honey na lang din. Raw honey. Yan. And siyempre, meron silang natural turmeric. Pwede hong panregalo ito sa Pasko. Ito hong isa. Yan, nakasashay naman. Gift pack. Sachet ng turmeric. Hindi ho ibang sachet yun. Turmeric ho ito. At saka yan, may honey and garlic oil. Kami, Jody Burr, user User ka! Consumer. Consumer ka. Consumer kami ng turmeric dahil mataas ang aming uric acid. Nako po, napaghahalata ka tuloy. Napaghahalata. Jenna Lu, ano naman yan nang nasa tabi mong yan? Nandito naman po sa aking harapan, Lolo Ray, pakita mo ngayon ang iba't ibang mga klase ng mga bag na dala po ng na pagmamayari ng J-Can Sports Gear. Ayan. Ang tawag mo dito, sir? Ito po ang ating pistol bag. Mga pistol, barel. Yes po. Para sa mga pulis. Quick release po siya. Quick release. Marami po siyang packet, front, inside. Tapos pag binatak mo po siya, quick release, detachable po yung lagayan niya ng pistol. At bukod po doon, pwede po siyang gamitin na sling bag and belt bag. Quick release, agad mo. Yes po. Hindi, mali yan. Paano ba? Hindi pistol, ang tawag dyan, ever ready bag. Kasi kung maaaring magbabayad ka ng binili mo sa Lazada, bunot agad ng pambayad yan. Correct ka dyan, Sir Judy. Mabilis. Kumain kayo ng fast food, bunot ka agad ng pambayad yan. Yan naman, sir. Ito naman po yung bag natin na isa is, pwede po siyang body bag. Left and right na po siya. And then, tatanggalin mo naman po yung itatago mo siya. Pwedeng body. Pwede, i-demo ko lang po. Yan, hawakan mo yan. Ipapasok mo po siya dito. Kanina po body bag siya. Tapos ngayon, slim bag na po siya. Nagtatransform siya. Transformer bags! Kaya kung ngayon, naka-slim bag ka, bukas naman po is body bag. Ganon po siya. Parang marami kang Depende bag. sa napanaginipan niya. Yan. Ganyan po siya, left and right. Ngayon, next. Next, sige. Ito naman po, sa mga mga nagbibiyahe. Pamalengke ni Ray Bravo. Ayaw magdala ng bayong. Pamalengke ni Ray Bravo. Ano po siya, sack bag po siya. Ay! I-adjust po siya. Tots. Nyari po, ang konti lang naman mo, hanggang dito, pa-adjust po siya ng pa-adjust hanggang sa mapuno mo siya. Ganun po siya. Ngayon, siyempre, pag marami kang laman, kung mahirap man siyang kuhunin sa ibabaw, siyempre, alangan may bubuhos mo yung laman, meron po siyang side pocket na pwede mo siyang kunin dito, yung mga nasa ilalim. Ganun po siya. Yung panghuling bag ni sir. Plus, meron naman po tayo, ito yung traveling bag natin sa mga nag-gym, sa mga nag-travel natin, mga ginagamit natin pambiyahe. Pwede ka, Jody Bar, nag-gym ka. Ano po siya, 3-in-1. Pwede po siyang handbag, pwede rin po siya ng sling bag, at pwede rin po siyang gawin backpack. Pero nagtatransform din po siya, tulad po niyan, wala po kayo nakikitang strap. Pwede niyo po siyang kuhanin si strap dito. Lalabas po natin yung strap niya. Yan, tapos ilalabas po natin dalawang side niya. Tapos, tukwit nyo dito. Pwede lang po siyang gawing backpack. Sino nagde-design yan, sir? Ako po. Multi-purpose. Designer ka pala, sir. Designer ka pala. Sir, paano mo naiisip mo talaga na ganito dapat? Yung marami ng gamit. Isa lang ang binili mo, pero marami na. Hindi, ang anong kanina kasi, narinig ko parang body bag eh. Binabalibag ba yung mga? Body bag. Body bag. Traveling bag po ito. Ito po yung pwedeng body bag. Okay. Sige. Si ma'am, tanungin mo naman si ma'am. Itong mga natin gusto ko tong chili garlic oil, pwede ba tong kainin kasama ang kanin kahit walang ulam?
Yes po, yung iba Yun? nilalabay po sa kanin talaga yan. Ayun, ginagawang ano ba? Inaambula. Ginagawang Labay. isinasabaw. Labay. Sa kanin, saka sa tiltilan. Sausawan. Itong honey natin, saan po ang gamit nito? And saan po galing ang honey ninyo, Ma'am Marjorie? Quezon Province po yung honey. Tapos, pag halimbawa, may mga sinisipon, inuubong mga bata or kahit yung mga adult, pwede rin pong isama pag nagtimpla ka ng turmeric. Alam ko, sa diabetes, di ba? Yung ayaw mong mag-sugar, di ka pwede, mag-honey ka na lang. Correct. Alam mo, napakaswerte ni Ma'am Marjorie. Bakit? Ang dami niyang honey. Hindi nawawalan ng honey Hindi si na mawawalan ng honey si Ma'am Marjorie. And kunwari, pwede naman silang bumili din. Ito bang, bakit nyo ginawang sachet? Yung ibang mga products natin? Actually, yan po talaga yung packaging na ginamit ko. Kasi nung pong nag-i-start ako, parang ang inisip ko, syempre yung iba hindi pa nila na-try. Parang, at least kung matry nila yung isang sachet na gustuhan nila, pwede silang umorder. Unlike po pag ganito, medyo mahal, sasabihin nila, baka hindi nila gusto. Sayang yung pera. So, parang yung po yung very considerate. Oo. Tsaka talaga, parang iniisip niya yung kapakanan ng consumer natin. Gaano nyo na po kayo katagal gumagawa ng ganyang mga produkto? Bali, 7 years na 7 po. years? Yes. Kayo ho ba ang gumagawa niyan? Yes po. Wow. Hindi ho ba naglireklamo yung mga bee sa sobrang haning kinukuha niyo? Baka pwede nating itanong yung kanilang price. Oo. Pwede po Opo, ba? sige. Para, Magkano po ba? Kasi ito, may mga thank you tag na sila, Pwedeng pang-giveaway pang-giveaway, pwedeng panregalo, lalo na ngayong Pasko. Kapag nasobrahan kayo ng bulalo, nilaga, lechon, mag-turmeric muna. Yan. Ha? Sige. Magkano po, ma'am, yung inyong pong... Yung pong 130 grams, yung ganito, 120 pesos po. Mm. Meron po siyang isang, yung Sige, nakasashay po pakunin mo. kasi 15 pieces po. Yan. 15 pieces po kada pouch. Bali, 150. 10 piso lang, ma'am. Yes po. Kaya, Wow! lang po. Very cheap. Yes 10 po. pesos. Tapos yung iba, binabaon nila sa office, binibigay sa mga friends. Kaya mas okay po yung nakasashay. Yung po kasi yung talagang... Nakasasay pong turmeric ha, tsaka baka ibang sasay. Ginger brew, meron din sa mga nauubusan ng boses dyan ha. Para yung ngala-ngala, lalamunan. Yes. O ito, ma'am, magkano to? 150, ma'am. O yan. Not bad na, not bad na, 150 for the Very high competitive yung price ng ma'am. Sir, kayo. Aguli, last name mo yung mami ni. Yan. Yan po, 140 po yan ngayon. Mataas kasi yung sili. Mahal ang sili, pero okay na ho yan. Kasi ma'am, nakakabili ako ganyan 100 pesos. O, diba? Tsaka syempre, tignan mo naman, gawang organic yan, gawang yan. Po. Tsaka yung mantika po kasi niyan, hindi siya yung ordinary. Hindi ordinary, international, world class sa mantika yan. Hindi tulad ng mantikang nasa tiyan ko. Sir Jason, magkakano itong mga bags natin? Simulan ko po dito, tulad nito ay 2-in-1. Sasabihin ko na yung mga materials, YKK shipper, matibay po siya, tapos nylon fabrics, water repellent, hindi po siya nababasa. Opo, full padded na po siya. Ang price po nito is 580. Yung large size po nito is 730. May large size pa pala. Ito naman po, tulad nitong traveling bag natin na to, ay sa factory price lang po tayo, 950, 3-in-1 na po. Ganun din po mga original materials tulad na nasabi ko, YKK shipper. Plus 1 year warranty po siya. May warranty pa? May warranty po. Like sample po, na bumuka yung zipper, may natastas na tahe, balik nyo lang po sa amin, wala po kayong babayaran. Sa loob po ng 1 taon. At kung meron man po, 5 years na siya, pwede po namin i-repair. May charge lang po, labor charge lang, 50 pesos. Babalik na po siya uli sa dati. Kasi po kami mismo yung nagmamanufacturing at doon po namin na ipapakita yung kalidad ng aming mga produkto. Ito sir, magkano to sir? Ito naman po. Yang yan ng Ever Ready Bag? Ever Ready Bag daw, sabi ni Sir Judy. Ganon din po siya, nylon fabric, water repellent, YKK zipper, 1 year warranty, 600 lang din po siya. Lahat yan, ay yung munang sakbag, yung sakbag. Sakbag. Sako, pwedeng sakrace. Sakbag din po natin na to, as price din po niya is 600. Ganon din po. Napakamura. Napakamura po niya na lahat presyo po ng at ito, heavy duty. Lahat yan,
makikita sa Carp Trade Fair, Ma'am Marjorie, Sir Jason? Yes po. Yes po. So, Hindi lang po ito at marami pa pong iba naming iba't ibang klaseng mga produkto na design na like ng bag ko na to. Gaano na po kayo katagal gumagawa ng bag, Sir JK? Nag-start po ako April 20, 2012. Sa ngayon po, magto 12 years na po tayo. Tignan mo nga naman. Awa ng Diyos, meron po akong physical store sa Purok 2, Barangay New Samse, Dinalupian, Bataan. Pwede rin po kayong bumisita sa aming website, JKN Sport Gear. At ganun din po, meron po tayong Shopee, Lazada. Pwede po kayong bumisita sa aming mga online selling. Facebook, meron? Facebook account, meron po tayo, JKN Sport Bags. Ma'am Marjorie, kayo, saan po ang stores natin, mga social media accounts natin? Meron din po siya sa Shopee, sa Somago. Meron din siyang Facebook account. Sesmar din po. Enterprise, Yun. yes po. Tapos sa Morong, meron pong RNA Mini Mart. Okay. Ima Pamangan sa Pilar. Sa Limay, merong healthcare pharmacy. Sa South Emerald, sa Hermosa. Tapos sa Orani, sa Generics, meron din po Generics Pharmacy. Tsaka marami pa pong iba sa Bataan lang. Opo, yung pong mga nakabili ng produkto rin, Ma'am Marjorie, ha? Ito, walang warranty. Baka ako ibalik ko pag naubos nyo na. Naubos, ibabalik. Pag po naubos nyo na, bumili kayo ulit. Yan. Oo. Jody Bar, gusto ko lang din itanong kila Sir at Ma'am, no? You are open for bulk orders. Paano po sila makikipag-ugnayan po sa inyo? Sige, sa Sesmar po, paano po sila makikipag-ugnayan sa inyo kung gusto po nila ng bulk orders po? Pwede po silang mag-message sa page po ng Sesmar Enterprise. Kontakin lang po kami, tapos makikipag-negotiate po kami sa kanila. Doon na lang sila mag-uusap. Yes, Ganon din siguro kina Sir Jason. Pwede rin po kayong mag-message sa amin sa JKN Sport Gear. At tumatanggap din po kami ng accept customize. Like kung anong need nyo na bag. Anong kailangan nyo. Kung ano po ang kailangan nyo na bag at nagko-customize po kami na iba't ibang klase ng bag. Tumatanggap din po kami ng mga bulk order. Pwede rin po, ma'am, sir, sa inyo po yung logo at sa kami ang production, sa amin ang materials. Pwede po. Okay. Lahat po ng yan, nang nandito, lahat ng nakikita nyo, makikita nyo sa Carp Trade Fair sa Marquee Mall sa November 16 to 19 mall hours. Nandoon, hanapin nyo si Ma'am Marjorie. Kung gusto nyong maging hanin niya, bili kayo ng hanin ni Ma'am Marjorie. Kung gusto nyo ng body bag, body bag, ever ready bag. Kapag may sinuksok, may bubulutin na pambayad. Kapag nasa mall, nasa Carp po yan, Carp Trade Fair. Ulit, Marquee Mall sa Angeles City, November 16 to 19. Maraming salamat po sa oras po ninyo na binigay sa amin. And we wish you success. God bless po sa lahat ng mga exhibitors sa Carp Trade Fair. Sa November 16 to 19. Jenalo. Opo, at saka lagi nga po natin sinasabi, no, ang pagtangkilik po natin sa produkto ng JKens, sa produkto po ng Sesmar, at iba pang Carp beneficiaries po natin na kasali sa trade fair, ay pagtangkilik at pagtulong po natin sa ating mga kababayan. At syempre, dapat po nating ipagmalaki yung ating sariling... Proudly Filipino-made. Yes, sabi tampin Jody, tangkilikin ang sariling atin. Tangkilikin. Filipino first. Filipino pride also. Filipino fried chicken. Lagyan mo ng chicken na chili garlic oil. Tapos lagyan mo sa bag. Puta na ka mo mga. O hindi na po. Yung kaya katamong question of the week. O Jody Sabiana na pamangan. Puta na mo yan. Yung kakatamong pampong question of the week. Ay! Buri dereng kaya katamong bisita ini. Pota. Makana yung diskarte dareng taong mapanutang. Ano ba ang diskarte ng mga taong mangungutang? Basta tano po rin comments doon. Natawa si Ma'am Marjorie. Parang may alam. Nakaka-relate si Ma'am Marjorie. Okay. Ana pong Julie Francisco. Dakal ko kilalang mapanutang. Biyasang mamayad. Pero, naman kano kakalimutan na yung utang da. Magpaganakano. Baka, di ba, hindi nagbabayad pero wala silang amnesia. Hindi pala yun. Next comment please. Sabi na pong Grace Galang Guevara, Leko dane ing word marine. Hindi niya naman sabing,
Alalang marine. Alalang marine. Baka taragong sikanan mo lubyan. Tibay at lakas ng loob ang mangungutang. Di magbabayan. Ay, sorry. Ayan, nga na pong Nel, dairit kan last, dakala reason na naman tuto, may kakasalala paking pangako na lagi with emoticon na crying. Open. Magbayad na kayo. Okay. Next. Ano ba, di ba? Pamolanda ka pa. Anang test ka riyon, Malyari, pamolanda ka pa. Uy, Mari, ganda mo ngayon. Pautang ng 1,000. May hait kata, Jody Bar. Pandaman mo na akong libo. Marlene Kapili, sabi do, atin po, dakala. Alibay. Pag makailangan la, pero pag tin lang pera, da nakabalo, kalingwan, da naka, eko tutok ng tuliran nyo, Kembalera. Ay, hindi makabahin. Ugot ng Elvira, intugo ka. Yako po, metong ko pong mapanutang. Minamin niya idara. Pero ako po gugulutan. Harapan ko la po. Wow, very good. Pag ala ko pong pamayad, pero atin na matik mamayad ko po. Karang mapanusga. Naman laga. naman lalagasan. Rugo na laganasan. Paya pa si Bayag, payag. Payari. Ole ko de. Kilala na yata ning kakatang playback ito. Magdepensaya, ruguy ka naman. O yung playback, no, karing yun. Yan. Karing mapanusga, naman laganas, mapanutang balasubas. Pasalamat na kayo ating kayo at eyo adanasan. Mabigat. May pasalamat nga naman. Nangungutang lang siya at kayo nasa maganda ang hindi nyo kailangan. Ang kain yung kabilyan, no, sa buhay. Masanti nga, balansin kaya katamo. Balansin yan ating yung tagapagtanggol. Ating kareng manutang, ating kareng magtanggol. Pautang. Dakal po salamat king kaya kayong pamakibat king kaya katawang question of the week. Hanggang pong Biyernes, Beyo po rin kaya kayong komento kanyan. Basan tala po. Opo, bayi tayong pumayari. Gambulan tayo pa mo yung kaya katamong amanong si Swan. Dagdagan tala rin amano, kaya kayong gagamitan. Yung kaya katamong Kapampangan word of the day. Bakit yun Palatso. Gagamitan niyo pa kaya kayo? Palakulemi ang gagamitan niya. Kaya kami daramdaman kaya pa yung karamat mo. Palatso. Balak sana kukuha na kanta nga po. Daramdaman kaya po ang palatso. Bala mo, piling ko matama, Patso. Impatso, ito. May pakailima. Gamitan tayo po yung palatso, Karang katamong amano, po impatso, palatso. Mayari na po yung metong oras sa pamitalamitam tamong ening aldoning Miyerkules. Nano patabay nyo kaya pong pasibayo bukas. Ako po yung kakangatsing malagod dyan na lumbang parungaw. Actually po, di pa sa obra kaya po yung metong oras. Ako po yung Jody, Dilson Mercado. Ikaw po yung kaya kayong talaso yung ating pusong makabalin. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga.